Kung isang sanaysay man ang aking ibabahagi, nais ko itong bigyan pamagat na Moving Up with a Dream. Dahil dito'y nais kong bigyan diin ang salitang movement and dreaming. Pasalamat tayo dahil gumagalaw tayo. We are all moving. And moving means living. At habang nabubuhay, nagpapatuloy ang pangarap. I want to share some of my points of view. I will not share expertise. I can only share my experiences. Hindi ko masasabi na eksperto na ako ng anuman. Subalit may mayaman akong karanasan na may babahagi na sa tingin ko ay makabuluhan din. Hayaan niyo ako magsimula. Binabati ko kayo ng congratulations. You are moving to a new chapter of your life. Papasok kayo sa isang lugar kung saan ikaw ang may-ari o may kontrol. Binibigyan kayo ng kakayahan na gampanan ang bagong responsibilidad. Binibigyan kayo ng bagong susi sa pinto ng iyong buhay. Ang tanong, handa ka na ba? Ang dami ko na natanggap ng mga rejections. Nakakalungkot, nakakapanghina. Mas malala, nakakapagduda kung tama pa ba ang pangarap na iyong tinatahak. Gusto kong ibahagi maging ang aking mga pagbagsak. Hindi lang tagumpay ang daan patungo sa pangarap. Mas ikaka-proud mo ang iyong pagbangon. Mas ikakatibay mo ang pagpapatuloy. Dito ko gustong pagtuunan ng pansin ang konsepto ng moving on. Hindi mo kailangan tumutok sa mga negatibong nangyayari sa iyo. Move on. Pwede mo silang tingnan para magkaroon ng aral. Subalit huwag mo nang dalhin. Bibigat ka lamang. Lalo na at kailangan mo na magaan ka para makagalaw. Lalo na sa mga susunod na lakad mo. You need to move up. At sa pag-angat, kailangan mo na mas matatag ka. Ngayon, panahon na. Move up. Move up. Walang ibang paraan kundi ang mag-move up. Sa pag-angat mo, may oportunidad para sa iba na mag-move up. Dahil habang di ka nag-step forward, walang espasyo para sa iba na makagalaw. Your moving up is also a generosity to others of giving them space for moving up. Hindi ka nag-move up para sa sarili mo lamang. Kasama mo ang iyong mga kaibigan, ang pamilya, at ang buong bayan. Isang katapangan para sa sarili ang pag-moving up, pero isa din itong regalo mo para sa iba. Pag nakaangat ka na, hindi ito ang lugar kung saan tatawanan mo ang mga nasa baba, kundi oportunidad dito para bigyan sila ng pag-asa. Masarap makita ang mga tanawin mula sa taas, pero ito din ang panahon para pagnalayan ang mga pinagdaanan mo para makaangat ka. Bigyan mong halaga ang mga pinagdaanan mo. Huwag kang makalimot sa pinagmulan mo. Bigyan mo ng pag-asa ang mga nagpapatuloy. Kailangan nila ang kamay mo pag nasa oras na sila ng pag-move up. Isa sa mga tutulong sa kanila ay ikaw na nasa taas na. Dreams are powerful. Makapangyarihan ang pangarap. Keep on dreaming. Dati, nung nandiyan ako sa kinaupuan nyo, ang sabi ko sa sarili ko, one day, sa kinatatayo ng speaker namin noon sa graduation, tatayo din ako dyan. At ito ako ngayon. Ganun ang pangarap. Huwag mong pakawalan. Makapangyarihan ang pangarap. Kusa itong nagbibigay lakas sa sino mang nangangarap. Kapag nagsimula ka ng mangarap at puntan ito, kusang lumalapit ang mga bagay na maglalapit sa iyo patungo sa iyong pangarap. Sabi nga ni Paulo Coelho sa kanyang librong The Alchemist, and when you want something, all the universe conspires in helping you to achieve it. Nung magdesisyon ako maging photographer at filmmaker, kusang nagdatingan ang mga oportunidad para ako maging photographer at filmmaker. Ang pangarap mo ay naghihintay lamang sa iyong desisyon. Dahil ang pangarap ay isang desisyon. Mas gusto ko ang salitang pangarap kaysa dream. Yung dream kasi halos gumagalaw lamang sa isip, medyo abstract. Pero yung salitang pangarap, mas makahulugan. Yung pangarap nagmula sa salitang harap. Ang pangarap nasa harap mo na. Naghihintay lamang ito sa iyong tugon o responsibility. Gaano ka ka-responsible sa pag-abot ng iyong pangarap? Your dream is your responsibility. Nagiging emosyonal ako kapag binabalikan ko ang aking mga pinagdaanan. Yung hirap na paghahanap ng trabaho. Yung pinag-ipunan ko ang una kong camera. Yung may trabaho pa ako sa isang kumpanya at rumaraket naman bilang isang photographer. Doble pagod at puyat. Yung panahon na grabe ang tipid ko na kahit sobrang bigat ng aking mga daladalang gamit kaliwat kanan, mas pipiliin ko pang maglakad kasi sayang ang 8 pesos na pamasahe sa tricycle. Yung kaya kong tiisin na kumain lamang ng isang beses sa isang araw. Yung nagdesisyon ako mag-resign sa trabaho ko
at tumutok sa sariling negosyo kahit wala namang kasiguraduhan. Marami pang ibang pagsubok. Pero ang mas matamis balikan, yung tiwala mo sa pangarap mo, nagbubunga kahit papano. Yung tiwala mo sa Diyos, mas lalong lumalakas dahil totoo nga ang sinasabi niya na lagi siyang nandyan. Maniwala ka lamang sa sarili mo at sa Kanya. On dreaming, focus on your strength. Bakit hindi ko pinili maging abogado o engineer? Bakit photographer o filmmaker? Kasi alam ko dito ako malakas. Nandito ang passion ko. Kung nasaan ang passion mo, nandun ang kalakasan mo at sigilan ng puso mo na gumalaw at lumaban. Walang maliit o malaking pangarap. Meron lamang mahinang nangangarap. Anumang pangarap mo ay mahalaga. Kapag ginawa mo ito ng tama para sa sarili mo at sa bayan, higit ang naabot mong antas kesa sa makasariling pangarap. Walang maliit o malaking pangarap. Photographer ka man, musician, engineer, doctor, teacher, o ano pa man, they are all great. It depends on how great you do it. Hindi pabilisan ng pangarap. Hindi ito karera na dapat mag-unahan tayo. Kung sa eskwelahan kitang-kita ang kompetisyon dahil sa pataasan ng grado, sa tunay na mundo iba na. Paglabas nyo sa sistema ng eskwelahan, kanya-kanya na kayong daang tatahakin. Iba-iba. Hindi nyo kailangan mag-unahan kasi iba ang dinadaan ng daan ng bawat isa sa inyo. Kahit kailan mo marating ang pangarap mo, tagumpay pa rin ang tawag doon. Iba-iba lang tayo ng daang tinatahak. May tuloy-tuloy, may liko-liko, may madamo na kailangan munang tabasan. Iba-iba, pero iisa lamang ang pag-asa na sa dulo ay mararating din yun. Kung may nauna sa'yo, maging masaya ka. Hindi ito katalunan mo. May kanya-kanya tayong karera. Huwag mong tutukan ang takbo nila. Takbuhin mo ang sarili mong karera. Huwag kang magmadali. Di naman tumatakbo ang pangarap palayo sa'yo. Naghihintay siya sa'yo. Di mo kailangang habulin. Puntahan mo. Hindi ikaw ang umaasa sa pangarap. Ang pangarap mo ang umaasa sa'yo. Maging matatag ka. Mahirap abutin ang pangarap. Mas malaki ang pangarap kaysa sa'yo. Isang bituin ka lang, pero kalawakan ang pangarap mo. Hindi mo naman kailangan abutin ang buong kalawakan. Dahil sa mismong kalawakan ay bahagi ka na nito. Kailangan ka mismo ng pangarap mo. Kung wala ka, wala din ang pangarap mo. Walang saysay ang pangarap mo kung wala ka. Hindi mo mapapansin ang kalawakan kung wala namang bituin. Hindi ikaw ang umaasa sa pangarap. Pangarap mo ang umaasa sa iyo. Ihanda mo ang sarili mo. Nagbabago ang estado ng problema. Buhay ang pangarap. Subalit buhay din ang problema. Ihanda mo ang sarili mo. Minsan naisip ko na nasa isip lamang natin na may naninira sa atin. Subalit kung totoo man na may naninira sa atin, huwag kang mag-focus sa kanila. Ilan lang naman yan. Mas marami pa rin naniniwala sa iyo. At huwag mo nang ibawas ang sarili mo. Sa mga nakakuha ng mga medals at awards, congratulations! Subalit maski hanga-hanga ang mga estudyante na bukod sa galing sa pag-aaral, mas naging mabuti sa kapwa. Wear the medal that will not fade. Wear the goodness that will be remembered forever. Naging mabuti ka ba sa kaklase mo, sa teacher mo, at lalong-lalo na sa mga magulang mo na nagpakahirap bungkalin ang daan patungo sa iyong pangarap? Now, be honorable and thanking them. Sa mga kaklase mo na nakasama mo sa paglalakbay, sa mga teacher mo na nagtanim ng kaalaman sa iyo, sa mga magulang mo na pinangarap din ang anumang pangarap mo. Congratulations sa inyong kabutihan. Focus on your dream. Palalimin ang ugat ng iyong pangarap. Yung tanong na kung paano mangarap, madaling sagutin yan ng dedikasyon. Pero yung tanong na bakit ka nangangarap, ano ang magiging sagot mo? Mas magiging mayaman ang sagot niyan kung nanggagaling mismo sa sarili mo. Bakit ka nangangarap? At siguro kung may Bible verse man ang pangarap, magandang iwan ang ganitong mga kataga na makatutulong din na masagot kung bakit ka nangangarap. And now, these three remain. To dream, to move, and to love. And the greatest of these is to love. Sa panahong nangangarap ka, dream with love and move with love. Sa panahong nawawalan ka ng pag-asa sa iyong pangarap
at nawawalan ka ng lakas na gumalaw, magpatuloy kang magmahal at gagalaw muli ang iyong pangarap. Walang higit dakilang pangarap kundi ang mabuhay sa pag-ibig.